Ayan mga sisilab, nagpa-car wash tayo. Kasi madumi na yung labas, yung sa loob lang ang inano natin. Naglinis tayo sa loob, binakyum natin kasi marumi. Ayoko kasi yung magpa-vacuum dyan sa car wash kasi hindi masyadong nalinis. Ayan. Ayan yung car wash dito. Sa labas lang talaga pwede ako magpa-car wash. Pero sa loob ako ang gusto kong maglinis kasi malinis po pag sa loob tayo mismo ang maglilinis, magbabacuum. Malapit na siyang matapos. Tayo na ang next. Ganyan lang po yung car wash dito sa Japan. Pagpasok ka lang sa sasakyan, tapos sila nung bahala yung ang machine. Ayan, may sa likod. Ang galing, di ba mga sisilab sa taas? Meron pala sa taas, 500 yen ang bayad. Tapos ibabacuum yan para tuyo na siya paglalawas dyan sa machine. Ayan. Napaka-easy. Ayan siya, malinis na yung loob. Ay, loob. Labas pala. Ayan, ang vacuum na. Malapit na siyang matapos. Binabacuum po yung tubig para natutuyo yung sasakyan paglabas. Ay, ang dami palang mga sisi. Nakalinya. Para car wash kasi madumi talaga sa labas pag hindi ka magpa-car wash. Ayun yung dyan ka magbabayad. Ayan yung mga cost kung magkano yung gusto mong bayaran. Sa akin 300 yen lang kasi shampoo lang yung gusto ko. Ayan natapos na siya. Binabacuum na kasi para matuyo na yung labas. Ayan, tumutunog siya mga sisi. Ayan, umpisahan na ang ating car wash sa labas. Yan lang yung nagmamap sa sasakyan mo. Ayan, vacuum para matuyo.